Ay, sila. Saan ba sila dyan? Mas mapapamahal yun. Mas mapapamahal ito ka ng ticket. Balikan. Walang ismot, hirap sa hirap ng tutunan nyo. Ngayon, natutulungan nyo. Nagpa-extension dito. Ano na ngayon, 25. Mga 10. Matagal na yan. Hindi ka magtatagal, pinapagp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 apag
kahit may sakit na pasok sa teacher. Ay, wala eh. Mga social media naman. Okay na. Nakakawag ko sa kalakasan. Pero ako talaga siguro dito. May nakakawag ka.
Congrats, Toto Aklan champion. Toto Aklan, Toto Aklan champion.